Kinaumagahan, matapos maisaayos nila Tia Buling ang kanilang mga kagamitan, nagpasya ang manggagamot na pansamantalang umuwi sa kanyang tahanan. Wala naman sila noon sa posisyon para pigilan ito, kung kaya't wala silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Nang silang apat na lamang ang natira sa kanilang pamamahay, inihabilin sa kanila ni Tandang Minda ang nalalapit nilang pagharap sa gabunan ng lahi ng mga aswang. Kahit hindi pa sila noon handa para kaharapin ng mga ito, wala silang pagpipilian kundi ang lumaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad sa kanya ng kanyang ama ang kakayahan ng manika kung magagawa niya itong makontrol. Yun na lamang ang nag-iisa nilang alas para magapi ang hukbo ng mga aswang nang hindi nagsasakripisyo ng buhay ni numan. Habang tirik pa noon ang araw, naging abala naman sila Tandang Minda sa pagsasanay kay Tia Buling. Sa loob ng bahay lamang naganap ang lahat ng kanilang paghahanda sa bata, nang sa gayoy hindi ito matunugan ng mga tagapagmasid ng mga aswang. Halos mula umaga hanggang hapon noon ay nakasarado ang kanilang tahanan, na siya namang naging kapansin-pansin para sa kanilang mga kakilala at suki sa tindahan. Kahit nakakarinig sila noon ng mga pagkatok ng iilan nilang mga kababaryo, ninais nila itong ipagsawalang bahala alang-alang sa pagsasanay ni Tia Buling. Ayon kay Tia Buling, na sa loob ng ilang oras na pagtuturo sa kanya ng kanyang ama at ng mga kaibigan nito, napakarami niyang nalamang sikreto sa pambabarang at pangkukulam. May mga ibinigay din ito sa kanyang mga habay at iilang mga mutya na mabisa umanong nakakatulong sa pagpapalakas ng kanyang espiritual na anyo. Dagdag pa ni Tia Buling, maraming ipinakaing iba't ibang uri ng mga halamang ugat ang kanyang ama sa kanya, maging ang iilang mga dumi ng hayop na matagal na nitong pinakainiingatan. Isinabak din siya ng mga ito sa isang mapanganib na ritual na nangangailangan ng alay ng halos 10 buhay na baboy at 5 kaluluwa ng mga engkanto. Bagaman napakabigat ng hinihingi ng ginawa nilang alay, hindi ito naging mahirap para kay Tandang Minda sa kadahilanang marami siyang utusan na mga engkanto na nasa ilalim ng pamamahala niya. Ang iilan sa mga ito ay inutusan niyang sumapi sa mga baboy upang kusa itong pumunta sa pamamahay nila Tia Buling. Nang maisagawa na nila ang ritual, hinayaan naman nila ang dalagang makapagpahinga sa loob ng silid nito. Hanggang gabi ay hindi nila yon ginambala sa paniniwalang nagtitipon pa yon ng karagdagang lakas para maigalaw ang buo nitong katawan. Kinagabihan pagmulat ni Tia Buling, nadatnan na lamang niya ang kanyang sariling nakahiga sa kanyang higaan, hawak-hawak ang manikang hinukay ng kanyang ama. Pagsilay niya sa wangis nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong nagliliwanag ang dalawa nitong nanlilisik na mga mata. Nang akmang itatapon na niya ang manikang yon, bigla namang nagsalita si Sila sa kanyang isipan na huwag niya umanong pagtangkaan na gawin ng ganoong bagay sa kanyang kambal. Bagaman manika ang wangis nito, meron pa rin yung sariling kaluluwa na handang manakit o pumatay kapag siya ay nagagambala o di naman kaya'y nahahamak. Wag na wag mong sasaktan ang kambal mo, Buling. Maaring mahal ka niya, pero kaya kanyang patayin. Bulong ni Sila sa kanyang isipan. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang natigilan sa kanyang binabalak na gawin. Sa muling pagsilay niya sa manika, tumambad sa kanya ang napakaamo nitong pagmumuka na halos katulad ng sa kanya. Animoy kung sisipatin niyo ang manikang yon, masasabi niyong likha ito sa wangis mismo ni Tia Buling. Ayon pa kay Tia Buling, na habang tumatanda siya, tumatanda din ang itsura ng manikang yon. Kapag nagkakaroon siya ng sugat, nagkakaroon din ito ng sugat na parabang iisa lamang sila ng kaluluwa.
Dagdag pa niya na sa lahat ng kanyang desisyon sa buhay, palaging nakaantabay ang opinyon ng kanyang kapatid. Kapag ayaw nito sa mga bagay na kanyang naiisip, kusang umiitim ang buong wangis nito, hudyat ng pagiging galit. Kapag natutuwa naman yun sa kanya, nagkukulay berde ang katawan nito, palatandaan na ito ay nagagalak. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtitig sa manika, doon niya nasipat ang pagiging ordinaryo nito sa ibang manikang kanyang nahawakan. Kahit katakot-takot para sa kanya ang wangis ng kanyang kambal, hindi siya doon nakakaramdam ng kahit na anong kilabot, bagkus ay parang mas napapalapit pa ito sa kanya sa bawat araw na lumilipas. Matapos niyang titigan ng kanyang kapatid, nagpasya siyang tumungo na sa kanilang kusina upang makapaghapunan. Ramdam na ramdam niya kasi ang gutom niya noon sa kanyang katawan dahil magmula nung tanghali ay hindi siya pinakain ng kanyang magulang. Sa pagdating niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, agad naman siyang pinaupo ni Tandang Minda sa tabi nito. Pinatabi din sa kanya ang kanyang kambal at inabutan din yon ng isang platong punong-puno ng pagkain. Kumusta ka, iha? Ayos ka lang ba? Wala bang masakit sa'yo? Bungad na tanong ni Tandang Minda pagkaabot sa kanya ng pagkain. Wala naman ho kong dinaramdam, Tandang Minda. Maraming salamat sa pag-aalala pero ayos lang ako. Siya nga po pala, bakit parang ibang-ibang trato niyo sa akin ngayon? May nagbago ho ba? Sagot naman sa kanya ng matanda. Nang marinig ito ng kanyang ama, agad naman itong inilahad sa kanya na magmula noong natapos niya ang kanilang ritual na ginawa, itinuring na siya nila Tandang Minda na kapantay sa kanila. Siya din umano ang magiging tagapaghalili ng mga matanda na siyang namumuno sa angkan nitong naroon sa baryo. Siya na din ang magiging simbolo ng lahat ng mangkukulam at mangbabarang sa kanilang lugar, tanda ng kanyang kapangyarihang tinatangan. Matapos niyang marinig ang bagay na yon, halos hindi naman siya makapaniwala sa lahat ng sinabi ng matanda. Kung iisipin, hindi naman gaanong mahirap ang pinagdaanan niyang pagsubok at pagsasanay, kung kaya't labis siyang nagtataka kung bakit naging gano'n na lamang kataas ang estado ng pagtingin sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kitang-kita ni Tia Buling ang tuwa sa mga mata ng kanyang ama. Animoy magmula noong napasakamay niya ang kanyang kambal, mas lalo pa itong naging bilib sa kanyang kakayahan. Buling, anong nararamdaman mo kapag hawak mo ang iyong kambal? May kakaiba ba? Kinakausap ka ba niya? Tanong nito sa kanya. Wala naman, Tay. Magaan lang ang pakiramdam ko. Pero kung iniisip niyong nakakausap ko na ho ito, nagkakamali ho kayo. Para sa akin, ordinaryong manika pa rin tong Hindi pa man natatapos ni Tia Buling ang kanyang sinabi, bigla naman siya noong naantala sa kadahilan ng rinig na rinig ng kanyang dalawang tenga ang pagsasalita ng isang batang halos kaedad lamang niya. Dahan-dahan siyang tumingin sa manika at pagtingin niya roon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang manikang yon na nakangisi habang nakatingin sa kanya. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman niya itong sinabi sa kanyang ama, subalit ipinagtapat nito sa kanya na wala itong nakitang paggalaw ng kanyang kambal. Matapos ang mga pangyayaring yon, napagtanto ni Tia Buling na tanging siya lamang ang nakakasilay sa mga paggalaw ng manika. Sa pagtatapos ng kanilang hapunan, agad naman sila noong tumungo sa sala ng kanilang tahanan upang pakiramdaman ng nalalapit na pagsalakay ng mga aswang. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, halos hindi may alis ni Tia Buling ang kanyang atensyon sa manika, gawa ng kapag ibinabaling niya sa kanyang ama ang kanyang paningin, nararamdaman niya itong nagpupumiglas mula sa kanyang pagkakahawak. Dahil sa mga pangyayaring yon, muntik-muntikan niya itong mabitawan, ngunit ito ay pinipigilan ni Sila.
Ayon sa kanyang gabay, pakaingatan niya ng husto ang kanyang kapatid sa kadahilan ng bago pa lamang sila nito nagkakilala. Kapag yun ay nagalit sa kanya, wala itong pakialam kung siya ay mamatay kahit iisa lamang sila ng buhay. Kinakailangan niya munang pakitaan ito ng lakas at kakayahan nang sa gayoy kilalanin siya nito bilang nakatatandang kapatid. Nang marinig ni Tia Buling ang naging paliwanag sa kanya ni Sila, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para lamang makausap ang manika. Subalit kahit anong gawin niyang pagtawag sa kambal niyang yon, nananatili pa rin itong tahimik at hindi nagpaparamdam. Dahil sa hindi naman niya ito makausap noong gabi, nagpasya siyang hayaan na lamang itong lumapit at unang kumausap sa kanya. Ilang oras pa ang lumipas, nanatiling nakaantabay ang kanyang ama sa kung anuman ang magaganap na pagpaparamdam sa kanila. Labis man sila noong nababahala dahil sa hindi pagbalik ng manggagamot, wala silang magagawa kundi ang lumaban. Maya-maya pa, bigla naman silang napatahimik sa kanilang kinaroroonan nang makarinig sila ng mga pagsisialulungan ng mga nilalang. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon nila napagtanto na pabalik na sa kanilang lugar ang pangkat ng mga aswang. Habang wala pa ang mga ito sa kanilang kinaroroonan, agad namang nagsagawa ng isang ritual ang kanyang ama. Hinayaan naman nila itong gawin ng kanyang nalalaman nang sa gayoy makapagbantay sila ng husto sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Ang labis lang kasi noong ikinakabahala nila Tandang Minda ay ang puwersahang pagpasok ng mga aswang sa loob ng pamamahay nila Tia Buling. Madali lang kasi itong gawin para sa mga nilalang na yon, sa kadahilan ng walang basbas ng Panginoon ang lugar na kanilang tinitirhan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang narinig ang mga panauhing nagsisitakbuhan sa labas ng kanilang bakuran. Ang iilan sa mga ito ay sumampa na sa kanilang bubong, indikasyon na naghahanap na yon ng butas na maaaring paglusutan. Dahil sa mga nangyari, napilitang humingi ng tulong si Tia Buling kay Sila upang labanan ang mga ito. Sa pag-ibabaw ng kanyang gabay sa kanyang buong katawan, sinabihan siya nitong umpisahan ang kausapin ng kanyang kambal kung nais pa nilang abutan ng buhay sa pagsapit ng susunod na araw. Magiging mapanganib para sa kanila ang gabing yon. Gawa ng ramdam ni Sila ang panghihina nila Tandang Minda dahil sa ilang araw na itong nananatiling gising pagsapit ng takip silim. Bagaman mga sanay na ang mga ito, hindi pa rin nila maaaring maipagkaila na matatanda na ang tanga nitong katawang lupa. Matapos marinig ni Tia Buling ang mga bagay na inilahad sa kanya ng kanyang gabay, dali-dali din naman niyang inumpisahang kausapin ang kanyang kambal. Hinayaan na muna niya noong kontrolin ng gabay ang kanyang buong katawan nang sa gayoy magawa niyang maibuhos ang kanyang atensyon sa pakikipag-usap sa kanyang kambal. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nag-umpisa ang muling pagpaparamdam ng mga aswang at karamihan sa mga ito ay pinagtatangka ang suwagin ang kanilang bahay na halos dumating na sa puntong labis na nilang nararamdaman ang dahan-dahang pagtabingi ng pundasyon nito. Nasisipat na din nila noon ang iilang dingding ng kanilang tahanan ay unti-unti nang nabubutas dahil sa patuloy na ginagawa ng mga dambuhalang baboy ramo. Nang hindi na maatim nila Tandang Minda ang pangyayaring yon, nagpasya na ang dalawang matanda na lumabas ng bahay nila Tia Buling. Paglabas ng mga ito, agad naman silang sinunggaba ng napakaraming aswang na halos ilang minuto lang ang naging pagitan nang tuluyang maglaho ang dalawang matanda sa paningin ni Tia Buling. Dahil sa mga nangyari, napilitan din siya noong lumabas ng kanilang bahay, subalit sa kasamaang palad, hindi na niya magawang matagpuan ang mga ito. Pagsilay sa kanya ng mga aswang sa paligid, bigla naman itong nagsiatrasan na parabang nakakita ng isang demonyong nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari,
Nananatiling naglalakad lang naman si Tia Buling, hawak-hawak ang manikang kanilang nahukay ng kanyang ama. Nang marating na niya ang pinakagitnang bahagi ng kanilang bakuran, doon niya nasilayan ang isang asong itim na dahan-dahang nagpapalit anyo bilang isang matandang lalaki. Paglitaw nito sa kanyang paningin, bigla naman yung ngumisi habang nakatitig sa kanya. Ikaw na ba ang bagong Panginoon ng mga mambabarang? Isang kapanapanabik ang tagpong ito. Masaya kong makilala ka. Anong pangalan mo? Mahinahong tanong sa kanya ng aswang. Buling ang pangalan ko. Huwag mo akong tawaging Panginoon sapagkat ako'y isang ordinaryong bata lang. Manong, nasan sila Tandang Minda? Saan mo sila dinala? Seryosong sagot dito ni Tia Buling. Nang marinig ng matanda ang sinabi nito, bigla naman yung tumawa na para bang isang katawa-tawang kataga ang kanyang narinig. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin yon sa kanyang ginagawang pagtawa na siya namang hindi na maatim ni Tia Buling. Sa muling pagsilay niya sa kinaroroonan nito, bigla naman niyang naramdaman ang pagsipat sa kanya ng manika, hudyat ng paghahangad nitong tulong sa pakikidigma. Maya-maya pa, bigla namang natigilan si Tia Buling sa kanyang kinaroroonan nang marinig niyang magwika sa kanyang isipan ang kanyang kakambal ukol sa paghahangad nitong sila ay matulungan sa kasalukuyang nagaganap. Sinabi nito sa kanya na wala siyang ibang gagawin kundi ang bulungan lamang ang tenga ng manika at maghintay na lamang sa mga susunod na pangyayari. Ayon sa kakambal ni Tia Buling, siguradong mamamatay ang sinumang ibinulong niya sa tenga nito, lalo pat kung naisip niya ang pagmumuka ng nilalang na gusto niyang bawian ng buhay. Nakadepende din sa kanyang ibubulong kung ano ang magiging sanhi ng kamatayan nito na halos tanging imahinasyon niya lamang ang sukatan kung gaano kabrutal ang kanyang naiisip na paraan sa pagpatay ng nilalang. Nang marinig ni Tia Buling ang inilahad ng kanyang kakambal, agad naman niya itong inilapit sa kanyang bibig habang binubulungan ng mga bagay na kanyang nais. Sa pag-utos niya ditong patayin ng matandang nasa kanyang harapan, bigla naman siyang nakarinig ng mga usal sa kanyang isipan at kasabay nito ang pagsilay niya sa abnormal na paggalaw ng matandang aswang. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ng karamihan nang masipat nila itong kumuha ng isang maliit na sanga ng puno at walang pag-aatubiling ibinaunyon sa kanyang dibdib kung saan naroon ang kanyang puso. Habang ginagawa yun ng matanda, sinusulat nito sa lupa ang pangalan ni Tia Buling at ng kanyang kakambal. Nang dumating na sa puntong hindi na makayanan nito ang labis na panghihina, bigla naman yung bumagsak sa lupa at dali-daling nawala ng buhay. Matapos ang mga pangyayaring yon, dahan-dahan namang napaatras ang mga aswang sa kanilang kinaroroonan. Ni pagsilay noon sa pagmumukha ni Tia Buling ay hindi nila magawa-gawa. Sa kadahilan ng labis silang nababahala sa mga bagay na kaya nitong gawin. Nang masipat ng iilang mga aswang ang kawalan ng depensa ng dalaga, bigla naman nila itong sinunggaban sa pagbabakasakaling magagawa nila itong mapaslang. Kahit gaano pa man kasi makapangyarihan si Tia Buling, magagawa pa rin siyang mapaslang ng mga aswang kung dumating sa puntong matagumpay nitong siya ay malapitan. Subalit bago pa man makalapit ang mga ito sa kanyang kinaroroonan, nagawa na niya itong maibulong sa kanyang kambal. Dahil sa wala na siyang maisip noon na karumal-dumal na paraan sa pagpatay, kung kaya't inilahad na lamang niya sa kanyang kambal na patigilin ang pagtibok ng puso ng mga ito. Agad naman yung nagkaroon ng bisa sa mga aswang na siyang naging sanhi upang tuluyan itong bawian ng buhay. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang ni isa sa kanilang mga kalaban ang naglakas ng loob na siya ay sunggaban.
Halos karamihan sa mga ito ay napilitan ng umatras kasama ang mga bangkay ng mga namatay nilang kauri. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, nagpasya naman noon si Tia Buling na balikan ang silid ng kanyang ama upang ibalita ang masayang kinahantungan ng kanilang kinakaharap na digmaan. Pagpasok niya sa silid nito, bigla naman niyang nasipat ang kanyang amang nakadilat habang merong umaagos na napakalapot na likido sa bunganga nito. Nadatnan niya yung wala ng buhay, kung kaya't wala nang nagawa si Tia Buling kundi ang mapaluhod habang patuloy na umiiyak. Ilang minuto pa ang lumipas kahit papaano'y humupa na ang kanyang nararamdamang kalungkutan. Sinubukan niya noong maging matatag nang sa gayoy hindi maapektuhan ng husto ang kanyang isipan at katawan. Nang magkaroon na siya ng lakas para lapitan ang kanyang ama, dali-dali naman niya itong ginawa ng walang pagdadalawang isip. Habang iniraratay ni Tia Buling ang bangkay nito sa higaan, panay naman ang kanyang pagluha habang pilit sinasagutan ang mga katanungang naroon sa kanyang isipan. Ngunit kahit anong gawin niya noong pag-iisip sa rason kung bakit yun namatay, bigo siyang makahanap ng kasagutan. Kinaumagahan, tulala namang sinalubong ni Tia Buling ang pagsikat ng araw sa kalupaan. Sa isang gabi lang, hindi niya sukat akalain na lahat ng bagay na mahalaga at iniingatan niya ng husto ay bigla na lamang mawawala. Naniniwala naman ako sa iyo, Panginoon. Ito ba ang karma ng ama ko? Bakit akong pinahintulutan mong magranas ng ganito? Hindi mo ba kayang matanggap na kami ay tumulong sa kapwa namin tao? Ito ba ang iyong parusa sa mga masasamang taong naghahangad ng pagbabago? Mangiyak-ngiyak na tanong ni Tia Buling sa Panginoon. Habang paulit-ulit siyang nagtatanong sa ama, ninais niyang isubasob ang kanyang pagmumuka sa lupa bilang pagpapakita ng kanyang pagsisisi. Nais man niya noong wag nang gumawa ng mga mabibigat na kasalanan, hindi niya yun magagawa sapagkat alam niya sa kanyang sarili na kinakailangan niya itong gawin para mailigtas ang kanyang buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman noong natigilan si Tia Buling sa kanyang ginagawa nang masipat niya ang manggagamot na naglalakad papasok sa loob ng kanilang bahay. Pagsilay niya sa kinaroroonan ni Tia Buling, dali-dali naman niya itong nilapitan para kausapin ukol sa mga nangyari. Habang tinatanong siya nito, mahinahon naman siyang sumagot nang sa gayoy hindi maramdaman ng manggagamot na labis niya itong kinamumuhian. Ang nasa isip kasi noon ni Tia Buling na kung sana'y hindi sila nito pinabayaan noong nagdaang gabi, hindi sana magaganap ang bagay na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na dahan-dahang naliwanagan si Tia Buling sa rason ng manggagamot kung bakit hindi yun dumating. Kahit papaano, hindi naman niya masisisi ang ginawa nito sa kadahilanang meron din yung ibang pamilyang tinutulungan. Ayon sa matanda, nais man niya noong bumalik sa kanilang tahanan, hindi niya ito nagawa dahil sa tindi ng sapi ng pasyenteng kanyang tinulungan. Ayon sa manggagamot, na kung hindi niya ito nagawa ng ritual noong gabi, maaaring naubos ng demonyong yon ang bawat miyembro ng pamilya ng taong kanyang sinapian. Halos umaga na noon natapos ang matanda sa panggagamot, kung kaya't napag-isipan na lamang nitong matulog para naman kahit papaano'y makabawi siya sa kanyang naging pagod. Matapos nitong makapagpaliwanag kay Tia Buling, agad din naman itong humingi ng tawad sa lahat ng mga nangyari sa kanyang pamilya. Ayos lang, Manong. Huwag niyo akong alalahanin. Bumalik na lang ho kayo sa mga susunod na araw. Sa ngayon kasi, nais ko munang mapag-isa. Sagot ni Tia Buling habang nakatingin ito sa malayo. Okay,
Kawawa naman si Tia Buling, no? Ubus lahat, tandang Minda, tatay niya, tsaka yung isang matanda. Ang natira na lang sa kanya, yung manika niya, tsaka si Sila. Ang tanong, parang dito na dapat magtatapos yung kwento pero meron pa tayong 3 episodes. Ano kaya mangyayari, no? Ako medyo na-excite ako kasi, ano ba, mamamatay ba to si Tia Buling? Kasi kung mamamatay to, walang nakapagkwento, di ba? Sunod na kagad natin yung 3 para matapos na tong series na to, tapos makapag one hit tayo ng marami. Tapos after ng maraming one hit, meron tayong paparating na bagong series. Yun lang. Kita-kits tayo sa 13. Salamat.